nagkalalo ka na. Hindi po kayo babalik sa dati ni Mami Sina? Paul, Sangrila. Ngunit hindi ako iuwi na. Wala na sa akin ang Sir Cosi ni Hara niya. Ngunit, siya yata yung hinahanap. At dahil sa dakilaan ni Ariana at sa hiling ng haratugin ng Nereo, pinayagan ni Emre na maging infantry muli si Sangre, amihan.